36 na taon ang pagitan ng pagpapatalsik sa isang Marcos at pagbabalik naman ng isa sa Malacanang. Ano nga ba ang nangyari sa loob ng panahong ito? 1991, matapos ang halos 6 na taon na exile sa Hawaii, bumalik si Imelda Marcos sa Pilipinas kasama ang mga anak niya. Sinalubong siya ng graft and tax evasion charges pag-uwi sa bansa. Noong sumunod na taon, tumakbo si Imelda bilang Pangulo ng Bansa sa ilalim ng kilusang Bagong Lipunan, ang partidong binuo ng yumaong asawang Ferdinand Marcos Sr. Ito ang unang general election matapos ang EDSA People Power Revolution. To return to the palace, to reclaim the name, to get back into power. Because as far as they were concerned, they didn't do anything wrong. No? As far as they were concerned, wala naman silang ginawang masama. Pero natalo si Imelda. Panlima siya sa 7 kandidato sa pagkapangulo. Pero sa local elections, sa baluarte nilang Ilocos Norte, balik agad sa pwesto ang mga Marcos. Nanalo si Ferdinand Bongbong Marcos na congressman sa 2nd District ng probinsya. Naging Vice Governor at Governor si Bongbong ng Ilocos Norte bago sila ma-exile. Mula 1992, hawak na ng kanilang angkan ang 2nd District ng Ilocos Norte. 1993, inilipad sa Pilipinas ang labi ni Ferdinand Marcos matapos pumayag si President Fidel V. Ramos na ibalik ang katawan ng pinatalsik na diktador sa kondisyong idediretso ito sa Ilocos. 1995, nanalo bilang Congresswoman ng 1st District ng Leyte si Imelda Marcos, habang bigo namang maging senador si Bongbong Marcos. Pang-16 siya sa 30 kandidato. 1998, muling nag-anunsyo si Imelda na tatakbo siya sa pagkapangulo. Pero matapos ng ilang buwan, inatras niya ang kanyang kandidatura. Nang taong ding iyon, balik politika ang isa pang anak ng dating Pangulo, si Imee Marcos. Nanalo siyang Congresswoman ng 2nd District ng Ilocos Norte. Ang kapatid niyang si Bongbong naman ang governor. Mula 1998, Marcos ang governor sa Ilocos Norte. The plan has always been to have a Marcos in the public eye. Always. Right? So Imelda, because she was the most prominent. In the meantime, Bongbong, Governor of Ilocos. So local politics, kinukumbine nila yung national at saka local. Even if she didn't win, the point was not to win at that moment. The point was to simply keep stirring the pot, keep reminding people that she was back. Pagkatapos ng 3 termino bilang governor, bumalik sa pagiging congressman ng 2nd District ng Ilocos Norte, si Bongbong. Noong 2010, nanalo siya bilang senador. Pampito siya sa 61 kandidato. Ito ang pinakamataas na posisyong hinawakan ng isang Marcos noon matapos makabalik sa exile. Habang nasa Senado ang anak, ang nanay naman ng representative sa 2nd District ng Ilocos Norte. Si Imee naman, 3 terminong naging governor sa kanilang home province. Noong 2019, nanalo din siyang senador. Alam mo, the thing is, wala namang magic yan. Strategy lahat. 2 things to consider. No? One is that they never stopped plotting. The second is they had a lot of money. And then you have the 3rd generation coming up. So makikita mo talaga na very strategic, very systematic ang pagpaplano nila. Ang amin namang ginagawa ay hindi naghahabol ng poder, kung hindi pinapagpatuloy lamang ang aming serbisyo sa bansa. 2015, nag-anunsyo si Bongbong Marcos na tatakbo siya sa vice presidential race. Makakalaban niya sina Leni Robredo, Cheese Escudero, Alan Peter Cayetano, Gregorio Honasan, at Antonio Trillanes. Tatakbo ako sa susunod na halalan bilang Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas. Pero natalo siya ni Robredo. Nag-file naman ng electoral protest si Bongbong laban kay Robredo. Pero ayon sa Supreme Court, lehitimo ang panalo ni Robredo. So I think they learned their lesson na they had to do something more in order to rebrand the Marcos name. No? Pagdating ng social media, that became an important part of the plan, was to use social media extensively to rebrand the Marcos name. November 18, 2016, sa pagpayag ni Pangulong Rodrigo Duterte, inilibing sa libingan ng mga bayani si Ferdinand Marcos. 2 taon matapos ito, nahatulang guilty ng Sandigang Bayan sa 7 counts of graft si Imelda Marcos. Pero nakapagpiyansa si Imelda kaya hindi siya nakulong. Inaapela rin ng kampo ni Imelda ang kaso sa Korte Suprema. 2021, nag-file ng Certificate of Candidacy sa pagkapangulo si Bongbong Marcos. I am today announcing
my intention to run for the presidency of the Philippines. May 2022, mahigit 31 milyon ang nagluklok sa pwesto kay Bongbong Marcos bilang Pangulo. Iprinoklamang panalo si Bongbong Marcos sa presidential elections noong May 25. June 30, 2022, manunumpa siya bilang ika-17 Pangulo ng Pilipinas. Balik sa pinakamataas na pwesto sa bansa ang isang Marcos.